Good morning, Swiss or family budget. So today papakita ko sa inyo ang pagluto ng ginataang langka. Sobrang bilis lang. So simulan na natin. Ipakita ko na sa inyo yung ingredients. So ito lang yung ilalagay natin, guys. Meron akong bell pepper, onion at saka ginger. Ayan, tapos maglalagay din ako ng lemongrass. Kung walang lemongrass, okay lang din naman. Pero mas masarap para sa akin, dito sa Mindanao, ito talaga yung aming parating nilalagay yung lemongrass. At yung ingay ng manok. At ito naman, pinigaan ko na yung aking gata. Yung sikapang gata. So, meron akong, ito yung unang piga. Yan, nakakita nyo, puting-puti siya talaga. So, yan yung ilalagay ko last. At piniga ko siya ulit. And ito yung resulta niya. Ito yung pangalawang piga. So, hindi na siya ganun kaputi. So, ito yung ihahalo ko dito. Which is, ito yung ating langka. So, binili ko tong langka at 10 piso lang kasi 20 pesos ang kilo. So, half lang to. Kasi kami lang naman tatlo. And then, luto na itong binili ko para hindi na ako magluluto-luto pa. Kasi may ganyan sa amin. Yung niluluto na nila. So, ayan. So, simulan na natin. So, dahil ito nga ay luto na nung binili ko, gusto ko siyang hugasan ulit. Kasi, parang, alam mo naman ako. Tapos, ilagay natin siya dito, guys, dahil dyan tayo magluluto. So, ang gagawin natin, guys, ito yung ating una. Pangalawang gata. So, yan yung ating ilalagay dyan. Konti lang. So, ang ginawa ko, guys, yung pangalawang gata, okay, yung pangalawang piga na gata, yun yung aking isinabaw muna doon. Kasi gusto kong maglasa muna yung mga sangkap. Kasi pag eto diretso yung ilalagay mo, magmamantika kasi ito. Para pinakuluan mo mabuti. So, yan kasi yung ways ni mama na ano ko rin yan kay mama yun. Ganyan siya magluto. Pero si mama lang naglalagay siya ng cornstarch. Pero hindi ako nakabili ng cornstarch kasi sarado pa yung mga tindahan. Pero nalagyan ko na lang siya ng harina para lumapot siya. Kay mama kasi hindi niya pinapakulo diretso yung primerong gata, yung unang gata kasi magmamantika. So eto, ilalagay na natin itong ating onion at saka yung ginger. Ilalagay na natin. At syempre yung ating tanglad kasi siya yung magpaplasa talaga dyan. Luto na yung langka. So ayan, guys, medyo kumukulo-kulo na kanyang dugo. Susun natin. Wow. Kanay pa. Ayan. And then, so, eto yung ating harina. So, wala tayong cornstarch. All-purpose lang yung aking ginamit. Wala akong choice. And then, ito, mukhang okay na siya. Ito yung ating pangalawang gata. So, ilalagay na natin. Chiring. At magpa-fuck siya. So, diba? Ang puti niya. Iba yung unang gata kasi. Tapos, ilalagay na natin yung ating bell pepper. Pangkulay. Yung ating harina. Tapos, lagyan natin ng asin. So, eto na yung ating, tignan nyo siya kung gaano siya kalapot. Ayan siya, lapot na lapot. And then, ilagay nyo lang, nilagay ko nito asin at saka yung mga ibang pampalasa na gusto nyo ilagay. And then, ready to serve. So,
So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy. Follow nyo pala ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At follow nyo din yung ating, mag-join kayo sa ating Facebook group. Nakalagay yung link sa description box. Kung meron doon gusto nyo meron kayo gusto i-share, mga budgeting tips ninyo, doon pwede nyo i-share doon. And, yun. See you in my next video guys. So,